Bali ngayong araw is gagawa uli ako ng ice candy. Bali dalawang flavor na yung gagawin ko. Unahin ko tong mango. Tapos mamaya is yung taro flavor. Ayan. Nung una natin gawa is avocado, chocolate, at saka cookies and cream. Bali napaubos na natin yun. Kaya ngayon pagsasabayin ko na itong gawin. Unahin ko yung isa, yung mango. Para sabay na silang tumigas. Bukas is pwede na tayong makapagbenta. Tapos pala ngayon guys, ayan, gawin muna natin. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, unahin ko tong mango. Mahangin. Siguro hindi ko muna ibuhos lahat. Kalahati lang muna dahil para mas matunaw ko siya. Ayan. Hindi ko na siya kailangang lutuin guys dahil malambot naman na siya. Bali 3 flavor na yung nagawa ko. At napaubos na rin naman natin. Siya mango. Tapos bali ang hinahanap talaga nila is cookies and cream. Kaya lang wala na akong available na cookies and cream. Sabi ko is o-order pa lang ako. Siguro pag umorder ako uli is dadagdagan ko na yung cookies and cream para mas dadamihan kong gawa ng cookies and cream. Tapos ngayon pala guys, wala tayong gawang scramble dahil Sunday ngayon. Kasi kapag Sunday, ayun, halos mag-isa lang ako dito sa tindahan dahil yung mga anak ko is maghapon sa simbahan. Hanggang mamayang gabi pa sila doon. Kaya pag Sunday, hindi ako scramble. Kaya ngayon habang wala pa naman tayong customer, gagawa ako ng ice candy. Bali dalawa nga yung gagawin ko. Para bukas is maibenta na natin to. Ayan guys, bali binuhos ko na lahat. Ayan guys, bali nahalo ko na siya ng maigi. Alam niyo ba guys, kung gusto niyo yung ice candy niyo is yung nauuso talaga, 'di ba, yung ala ice cream. Ayan, pwede niyo naman siguro tong lutuin sa cornstarch. Pero kung ayun nyo na, pwede naman talaga, ayan, 100% hindi naman kayo mapapaya sa customer nyo dahil malambot din naman siya, hindi siya yung talagang parang yellow. Pero ako, hindi ko na siya talaga niluluto. Siguro nga, kung may stock ako ditong cornstarch, gusto ko sanang subukan, kaya lang dahil wala akong stock na cornstarch, ayan, okay na ako rito. Diba? Wala lang, parang gusto ko lang i-try. Pero, dahil, yun nga, ganito na lang. Naka naman na tayo, 'di ba? Naka 3 flavor na tayo, pang-4 na 'to na hindi naman natin niluluto. Ayan. Pero kung kayo nga gusto niyo yung parang ice cream na ang texture is ayan. Kaya lang syempre dadagdag niyo sa costing niyo yung gaas, 'di ba? Tapos yung cornstarch, ayan. Ayan, okay na 'to. Pwede ko na 'tong takalin tapos diretso na sa ref, 'di ba? Wala nang luto-luto. Ayan guys, bali ang gagamitin kong plastic is, ayan, ano na kasi siya, nagtanggalan na yung, ano niya, nagtanggalan na, bali itong patok, ayan, ang size niya is 1.5 by 10, ayan, tanggalin ko na to kasi wala nang laman yan, ayan, itong tira na lang kasi, pag kinulang tayo, ayan, saka tayo magbubukas ng bago. Yan guys, so, 'di ba? Mango na siya. Yummy. Oh, ha? Pag naubos yung plastic ko nito, kasi patok 'di ba? Ang gagamitin ko na is ito, ayan. Kasi ito yung available sa akin ngayon. Parehas lang naman ng sukat, 1.5 by 10. Pero alam nyo ba guys, parang mas ano to, para mas maganda tong pang ice candy. Ito parang okay, same lang naman siya. Ito kasi mataas. Mas mataas to kumpara dito. Ayan. Pag naubos to, siguro ito yung gamitin ko. Ayan guys. Bali meron na tayong naripak dito. Ayan. Tapos, hindi ko pala sa inyo na i-share. Diba? Pang-4 na gawa na natin tong ice candy. Bali nagbawas pala ako ng laki. Kasi 'di ba, ang sabi ng Enjoy, makakagawa tayo ng 88 pieces, pero nagawa ko lang noon is 70. Kaya ayan. Ayan guys, kaya nakukuha ko na yung tamang bilang katulad ng Enjoy. Minsan nga is sumusobra pa siya. Ayan.
Kasi minsan guys, ayan, katulad ngayon, may bumili ng 50 pesos na ice candy. Kaya halos wala na tayong ice candy. Kaya kailangan, siguro mamayang gabi, may matigas na agad tayo nito. Ayan guys, meron na tayong kunti na lang natitira. Tapos nakagawa na tayo ng 70 pesos. Ayan guys, bali nakagawa na ako ng 70 pieces. Tapos meron pa tayong kunti. Ayan. Dapat is maka 8 pieces pa tayo. Kasi diba sabi ng Enjoy, nakakagawa ng 88 pieces. Pero yung una kong gawa is 70 pieces lang, diba? Pero nung mga sumunod kong gawa, ayan, nakagawa na tayo ng 80 plus. Kaya dapat is umabot din to ng, ewan ko lang, dapat makasampu pa pala to. Kasi 72. Ito, tingnan natin. Ayan guys, bali nakagawa tayo ng 80, 84, tapos may isang pasobra. Ayan guys, bali natapos ko na yung ice candy mango. Yung taro hindi ko pa nagawa, sumakit na kasi yung kamay ko, kaya ito na muna, siguro mamaya na lang yung taro. Bali nakagawa tayo guys ng 84, pang 85 yung malaki. Ayan. Kasi guys, di ba nung una kong gawa, 70 pieces lang yung nagawa ko. Ganito yung kalaki. Ayan, ganito siya. Kasi sabi ng Enjoy, sa 1 kilo is makakagawa daw tayo ng 88 pieces. Pero yung una kong gawa is nagawa ko lang 70. Kasi malaki pala yung gawa ko. Ngayon, nakakagawa na ako kahit papano ng 80 plus. Katulad ngayon, 84. Diba ito? Siguro sa amin na lang din to kasi masyado itong malaki. Ito yung una kong gawa. Ganito yung una kong gawa. Nakagawa lang ako ng 70 pieces. Ngayon, pag ganito naman siya kalaki is nakagawa ko ngayon ng 84. Diba? Kaya kahit papano is medyo nadagdagan yung ating kita. Ngayon, ilalagay ko na siya sa rep. Tapos mamaya, siguro mamayang gabi ko na gawin yung taro flavor. Ayan siya. Diba? Yun lang guys. Thank you for watching. Ang nagawa natin ngayon is 85 pieces. Kahit papano nadagdagan. Hindi katulad nung. Bali, pang-apat ko nang gawa to guys. Pang-apat ko nang flavor to. Yung 3 flavor is napaubos na natin. Kasi minsan may bumibili ng 5 piraso. May bumibili ng 50 pesos. Diba 50 pesos ilang piraso yun? 10 piraso yata. O diba? Ngayon is mango flavor. Ayan guys. Bale, mamaya ko nagagawin yung isang ice candy kasi magre-repack ako ng mantika. Magre-repack ako ng tagpa 5 at saka isang bote sa plastic. Kasi, ayan guys, maubos na yung mantika natin. Diba? Kunti na lang siya. Isang container yan. Ang bili ko pa rito is 1,470. Ewan ko lang ngayon kung magkano na yung mantika. Ngayon is magre-repack tayo ng plastic. Tag 5, 10, 15 at saka 30. Ayan. Ayan yung isa ko. Isang bote yan, 30. Pero sinasaling ko sa plastic. Tapos yun yung kalahati, 15 pesos. Kaya kung magpi-15 sila, doon na lang sila sa 30, di ba? Mas mahigit pa. Ayan siya. Kasi kung bibili ka ng bote-bote, halos ganito na lang siya. Ayan guys, nakapag-repack na ako. Bale, dalawa lang yung re-repackin ko ng tag 30, tapos dalawa lang din ng tag 15. Tapos mas marami yung tag 5 at saka tag 10 kasi nga mas okay na yung araw-araw tayo mag-repack kasi baka mamaya, di ba? Baka mabutas, sayang naman. Ayan guys, ngayon naman is tatakal tayo ng tag 5. Ito yung tag 10 ko. Ang tag 10 ko pala guys, dalawang ganito or lagpas dito. Ayan, mga hanggang dito. Tag 10 ko yan. Yung ganito, tag 5, tag 10 or dalawang ganito. Katulad nito guys, ayan o, diba? Ito, tag 10 pesos ko to. Kalahati nito is 5. Ganyan yung tag 5 pesos ko. Ayan guys, ito yung tag 5 pesos ko. Kung mapapansin nyo, magkaiba yung kulay nila dahil galing pa lang to sa galon. Ayan, galing pa lang to sa galon. Ito, medyo kahapon ko pa to nirepack kaya malinaw na siya. Ayan, tag 5 at saka tag 10. Ayan. Ayan, gagawa ko ng 10. Ayan guys, yan naman yung tag 10. Sobra siya sa, ayan, hanggang siya dyan. 10 piso. Ayan siya guys, diba? Yung plastic is halos kunti na lang yung tira. Ayan. Ito yung 10 piso.